372 ghost employees ang nadiskubre sa Legazpi City Hall sa ilalim ng pamumuno ng dating mag-asawang Noel at Geraldine Rosal ayon sa City Legal Office. Napag-alaman ang lahat ng individual na ito ay nakakatanggap ng nasa 4,000 pisong sahod kada kinsenas katapusan kahit hindi nagtatrabaho o nagre-report sa City Hall. Ayon kay Attorney Ivy De Leos, City Legal Officer, dumaan sa masusing investigasyon ang pagtukoy sa mga ghost employees na ito na unang nadiskubre dahil sa mga reklamo na rin ng mga job order employees sa City Hall. Aniya, hindi ito makatao. Ang pondong inilaan kasi sa mga ghost employees ay maaaring magamit sa pagpapataas ng sahod ng mga job order employees at sa mga programa ng lungsod, subalit malinaw na hindi ito naging prioridad ng Administrasyong Rosal. So thereupon, ni-review yung documents, nakita na oo nga, ang daming pinapasweldo pero hindi naman non-reporting, hindi nakikita ng tao kung saan. And ang function is utility worker. And kung pumunta po kayo dito dati, hindi naman siya kumbaga spotless, considering na 300 plus utility workers assigned to the City Mayor's Office. Pagdidiin ni De Leos, wala ng ghost employees ngayon sa City Hall. Wala rin umanong katotohanan ang kumakalat na balita na sinibak ang mga empleyadong nanilbihan sa dating administrasyon dahil naroon pa rin ang mga ito at patuloy na nagtatrabaho sa City Hall. Patunay raw ito na hindi pamumulitika ang pagsasaayos ng sistema sa City Hall. Siyempre po, any change is difficult, especially kung nakasanayan na. So, maraming resistance, maraming propaganda against. Pero ang bottom line po, ang document na isaayos siya, na itao ang nararapat. Mas sobra pa nga ni minsan na itatao. Diyan hindi mailing na professional si and truly public servant siya. Di siya nagkakulong. Trabaho lang. And serbisyo. Samantala, ilan sa mga nadiskobring ghost employees ay mga dating opisyal sa barangay, kamag-anak ng mga LGU officials at ang nasa 20 kawani ng media na tumatanggap ng higit sa 20,000 piso kada buwan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.